buhay daw po talaga si Bagwis. Medyo nalulungkot talaga ako mga kasinag na ganito ang nangyari. Pero hanggang dito lang siguro ang binigay ni Lord, ang ipinagkalob sa akin na blessing. Mag-abroad na ulit ako mga kasinag. Mag-abroad na ulit ako mga kasinag. Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Sisya na ako, wala akong content ngayon mga kasinag, kundi i-update lang kayo mga kasinag ngayon. Gawa na yung GoPro nga natin mga kasinag. Ito nga, pag pinipindot ko itong record, nagbablurred siya, hindi na siya nagre-record. Ang ngayon, simula kahapon hanggang ngayon mga kasinag, pinahingahan ko muna. Tapos yung battery niya, i-charge muna. Ayan mga kasinag. Oh. Ayan, kung makikita nyo, full na yung isa, naka-green na, pero yung isa hindi pa. Pag na-full yan mamaya mga kasinag, atangkalin natin. Pero na may pinanood naman ako sa YouTube mga kasinag kung paano ayusin or ma-resolbahan yung ganung problema. Pero hindi ko muna siya binuhay mga kasinag, hinayaan ko lang muna. Baka bukas, lagyan natin ng battery, buhay natin. Baka kailangan lang sigurong pahingan mga kasinag. Baka napagod na rin yung ating camera. Kasi sa araw-araw na ginagamit ko ito, siguro napagod din siya mga kasinag. Baka kailangan din talaga ng pahinga. Kasi nga tayo, nangangailangan din ng pahinga eh. Yun siguro ang kailangan mga kasinag. Kaya nagpapasalamat pala ako ng marami sa nag-sponsor nito. Idol, maraming salamat. Napakalaking tulong ng nagawa nitong camera nyo para sa amin. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami. Kung maalala nyo mga kasinag, di ba dati ang pagbablog ko lang cellphone ang ginagamit ko. Kaso nga napaka mawiri. Talagang pag umikot ako, kunting galaw ko, maduduling ka talaga, sasakit ang mata mo, ang ulo mo, kaya hindi magandang panuorin. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa nag-sponsor ng GoPro na ito. Maraming salamat sa iyo idol. Saludo po ako at napakalaking tulong talaga ito. Kaya ngayon mga kasinag, susunod na araw alamin natin na kung okay pa ba talaga. Alamin natin yan mga kasinag. Kasi ngayon pinahingan ko na mo talaga. Kanina nga mga kasinag, naisipan ko na i-check yung mga gamit ko, yung mga requirements ko kasi yung nagbagyo, nag-evacuate kami eh. Nabasa kasi yung ibang mga gamit namin dito kasi nilagay nga namin doon sa yapag akong bahay na yan. Natangkal pala yung trapal no, nabasa. Chinik ko yung mga gamit ko, yung mga requirements ko mga importante. Nung chinik ko naman, okay naman mga sinag, tapos nakita ko nga ito. Nung nakita kong passport ko na ito mga kasinag, naalala ko naman nung panahong nasa Dubai pa ako. Ngayon mga kasinag, napapaisip ako na kung sakali na humina na talaga ang pagbablog ko, kasi itong pagbablog ko mga kasinag, ito lang ang naging source of income namin. Ito lang talagang inaasahan ko. Sa ngayon, wala kaming ibang pinagkukunan kundi itong pagbablog na ito mga kasinag. Dito na lang talaga ako na-focus. Kaya ngayon, napaisip ako na kung sakali nga na humina na, baka mag-abroad na ulit ako mga kasinag. Tiningnan ko yung aking passport, ito mga kasinag. Nung bago pala ako umuwi, galing Dubai, bago umuwi dito, na-renew ko pala nito. 10 years na yung pag-renew ko mga kasinag, 10 years na siya. Kaya ngayon, nakakailang taon pa lang naman mga kasinag, na-renew ko ito noong 2021. July 8, 2021, na-renew ko siya. Pero, may expired siya ng July 7, 2031. Kaya 10 years pa itong passport ko na itong mga kasinag. Hindi ko ma-expire. Pero itong mga kasinag, isa na ito, expired na ito kasi may butas na. Ayan, nakita nyo, may butas na. Kasi ito ngayon dating gamit ko, nasa Dubai ako. Tapos nung nawala na nga ako ng trabaho doon, nagkalitsi-litsi ako doon, ayun, bago ako umuwi, na-renew ko ito. Kaya shoutout pala sa lahat ng tumulong sa akin noon sa Dubai para makauwi ako. Shoutout sa inyo, sa lahat ng tumulong sa akin. Hindi ko na kayo isa-isahin mga kasinag kung sino man kayo. Kaya ngayon mga kasinag, kung sakali talaga na humina na, mag-abroad tayo. Hindi ko pa alam mga kasinag sa ngayon kung anong bansa ang ating tatargetin. Kasi ngayon mga kasinag, mahina na talaga ang ang vlog. Mahina na talaga. Hindi na rin halos lahat mga kasinag nasapat sa pang-araw-araw namin. Kung makikita nyo yung mga kasinag, ito yung mga views. Yan. Kung makikita nyo dito mga kasinag, ang mga views ko,
Ayan, mababa na talaga. Oh, ang baba na talaga, oh. 3,900, may 4,500, 4,200, 3,500, 3,700, 44,400. O, ganyan lang mga views ko mga kasinag. Sa revenue, napakaliit na yan mga kasinag. Pag minsan ang pumapasok sa revenue sa akin sa kada isang video ko, pag minsan ano lang, $7, $10, ganyan lang. Sa ganyan lang naglalaro mga kasinag. Pag minsan 13, kaya humina na talaga mga kasinag. Kaya na isip-isip ko nga mga kasinag na kung hindi na talaga kakayanin, hindi talaga sasapat. Lalo sa pang-araw-araw na gastusin namin, hindi talaga nasapat ang sinasahod ko. Kaya kung makikita nyo sa aking pagbablog, wala na rin kayo gaano sa aking makita na yung pag ako tumutulong, hindi tayo makatulong mga kasinag, hindi kagaya nung nandito pa si Bagwis, kada may luwapit sa akin dito, napapaabutan ko ng tulong, nabibigyan ko. Sa ngayon mga kasinag, humihingi ako ng pasensya sa mga humihingi sa akin ng tulong. Sa ngayon, pasensya muna talaga kasi humina talaga ang pagbablog ko mga kasinag. Hindi sasapat. Kahit sa pang-allowance sa amin sa gastusin dito sa bahay mga kasinag, lalo na yung 3 ko estudyante, nag-eskwela, tapos yung mga bayaran pa namin mga kuryente, ganyan, may hulugan pa akong motor, kaya medyo nalulungkot talaga ako mga kasinag na ganito ang nangyari. Pero nagpapasalamat ako ng marami sa lahat ng ating mga subscribers, mga viewers, mga solid na subscribers talaga. Sa lahat ng mga nag-sponsor noon, tumulong sa amin, maraming salamat po sa lahat ng bagay na ipinagkaloob nyo sa amin, ibinigay nyo sa amin. Nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat ng tiwala at suporta na ipinagkaloob nyo sa amin. Kaya mga kasinag, maraming salamat talaga. Kung sakali nga mga kasinag na matapos ang pagbablog ko, hindi ko po makakalimutan mga kasinag lahat ng naitulong nyo sa akin sa pamamagitan ni Bagwis. Alam ko mga kasinag na nakilala nyo lang ako sa pamamagitan ni Bagwis kasi si Bagwis naman talaga mga kasinag ang idol nyong lahat. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami, lalong lalo na kay Bagwis. Kaya sa ngayon mga kasinag, may nabalitaan pala ako na pero wala ako pa akong mapakita sa inyong proof mga kasinag. Kagabi kasi mga kasinag, nagpunta kami Barangay Bubuan. Kung makikilala nyo si Udot TV Motovlog, ayan mismo nagkwento sa akin mga kasinag, 3 sila magkakasama, yung isa niyang kapatid, dalawa, at yung papa niya, 3 sila magkasama. May pinuntahan sila. Nakita daw nila mga kasinag si Bagwis. Hindi daw talaga makakalimutan Bagwis na Bagwis daw talaga. Malapit lang, kaso nung time na yun mga kasinag, wala silang dalang cellphone kasi galing nga sila sa bukid at si Udot TV Motovlog hindi siya nag-vlog nung time na yun, wala silang dala. Naikwento lang niya sa akin kagabi. Tiyatanong ko nga at sinisiguro ko kung si Bagwis talaga kaparehas si Bagwis daw po talaga. Kaso lang daw mga kasinag, si Bagwis wild na talaga. Hindi na daw siya kagaya nung dati na pag nakita humuhuni, ngayon hindi na, talagang medyo may pagkamailap na, pero buhay daw po talaga si Bagwis. Kaya lumakas lalo ang loob ko mga kasinag. Nasabi ko nga, nagtuloy-tuloy ang init ng panahon na ito kasi ngayon palang gumaganda ang panahon dito sa amin. Hahanapin natin ulit mga kasinag si Bagwis. Pupuntahan natin yung inaalagaan ni Kuya Melvin na lupa. Kasi sabi ni Udot TV Motovlog mga kasinag, doon nila nakita sa may limunan. Siguro mga kasinag, naghahalap ng pagkain nung time na yun. Kasi maulan laging maulan dito. Ngayon malang mga kasinag na 2 araw pa lang kasi mga kasinag nagpapakita ang araw na hindi umuulan dito sa amin. Kaya nagpapasalamat talaga ako ng marami sa mahal na Panginoon. Sana sa ika-2 years niya mga kasinag sa April, matagpuan at makita natin si Bagwis kasi magdadalawang taon na si Bagwis sa April mga kasinag. Sana masilayan lang natin, makita lang natin na buhay siya. Masaya na ako dun mga kasinag, hahayaan ko na siya. Sana matagpuan lang natin para mawala din ng mga kasinag yung haka-haka ng iba na ako pang sinisisi. Kaya gusto ko makita talaga si Bagwis mga kasinag, gawa ng para matuldukan na yung mga iniisip ng iba na si Bagwis daw pinakain ko kaya ng karning kalabaw na tinuklaw ng ahas, kaya daw namatay. Si Bagwis mga kasinag, ang mga agila kumakain ng ahas. Ilang bisis ko na po si Bagwis pinakain ng ahas. Hindi ko lang pinapakita sa vlog mga kasinag, pero ilang beses ko na yung pinakain talaga. Kaya
imposible mamatay yung mga kasinag doon sa kalabaw na natuklaw na ahas na ipinakain ko kay Bagwis. Meron din nagsasabi na ba natirador na o napatay na, ba pinatay na nung kinainan ng unsing manok na taga kabilang sityo, baka pinatay na noon. Sa ngayon mga kasinag, naguguluhan din ako kasi hindi ko talaga alam kung anong dapat kong gawin. Kaya gusto ko talagang makita si Bagwis mga kasinag. Kaya nga sa impormasyon na ipinaabot sa akin ni Udot TV Motovlog, ayan mga kasinag, nagpapasalamat ako at lumakas uli ang loob ko mga kasinag na pakiramdam ko talaga buhay si Bagwis mga kasinag. Medyo mailap na nga lang siya. Kaya mga kasinag, suportahan nyo sana Udot TV Motovlog. Pero hindi ko sure mga kasinag kung nag-vlog siya na kininto niya sa vlog niya na nakita niya si Bagwis. Alamin ko pa yung mga kasinag, hindi ko siya natanong kung nag-vlog siya. Kaya sa ngayon mga kasinag, wala akong maipakita sa inyo na proof or patunay na nakita nila si Bagwis. Ito ay base lang sa kwento nila. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa mahal na Panginoon mga kasinag, at kahit paano may nakakapag-report pa sa atin, may nakapagsabi pa. Pero kung dumating ang time mga kasinag, nasa ikalawang taon ni Bagwis ay hindi na natin siya makita at medyo matagal-tagal na rin nga, ilang buwan na rin, kasi baka hanggang doon na lang talaga, tama na ang paghanap kay Bagwis kung hindi ka natin makita. Pero kung makita natin mga kasinag, swerte ng taong makapagtuturo ng makakita, siya makakuha ng 20,000 na reward ni Bagwis. Kaya ngayon mga kasinag, kung sakali talaga na iwan nyo na ako, ito ng chance ko mga kasinag, ito nang nasa isip ko mga kasinag na mag-abroad ulit. Kasi dito mga kasinag, kung dito rin lang ako aasa, dito sa amin, wala rin man eh. Kasi dito kasi sa amin mga kasinag, alam ko kung masipag ka dito mga kasinag, hindi ka naman magugutom. Pero hindi kayang tustusan ang gastusin, yung mga pangangailangan, lalo na yung mga estudyante ko mga kasinag. Araw-araw yan na nangailangan ng mga allowance. O kaya kung wala kang pang araw-araw na pagkukunan, mahirap po talaga. Ngayon mga kasinag, obserbahan ko muna kung anong magiging sitwasyon. Kung walang pagbabago ang pagbablog ko, ngayong buwan or susunod na buwan, kung ganyan pa rin lagi na mababa, no choice tayo mga kasinag. Baka ito na talaga. Hanggang dito lang siguro ang binigay ni Lord, ang ipinagkalob sa akin na blessing. Kaya nagpapasalamat rin ako ng marami sa lahat ng tulong at suporta nyo, sa panonood nyo ng mga video namin ni Bagwis, sa mga pang-araw-araw na vlog ko. Nagpapasalamat ang mga sinag kasi yung mga solid na subscriber talaga hindi nag-i-skip ng ads, andyan pa rin, hindi ako niiwanan. Pero ngayon mga kasinag, patuloy pa rin umaangat ang aking subscriber. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami, sinusuportahan nyo pa rin ako. Pero ang views mga kasinag talagang mababa na. Sa ngayon buwan mga kasinag, hindi ko alam kung sasapat pa talaga yung sahurin ko. Shoutout po pala sa lahat ng lumapit sa akin, humihingi ng tulong. Sa ngayon mga kasinag, pasensya muna po, hindi ko kayo mapapangakuan. Kasi mga kasinag, marami rin kayo nagsabi na mayaman daw ako, mapira daw ako. Hindi ganun mga kasinag. Noong nakarang taon, medyo malaki mga kasinag kasi sahod ko. Pero pinapasiguro ko po talaga yan sa bahay na ipinapagawa ko, yung bahay namin na yan. Yan. Diyan ko po talaga ibinuhos na kasi gusto ko talagang maayos yung bahay namin. Gawaan ng kung makikita nyo naman ang sitwasyon namin mga kasinag, kung may bagyo, may kalamidad, masamang panahon, lagi kami nag-i-evacuate. Umaalis kami dito, tapos itong bahay na itong mga kasinag, malimit itong bahain. Na abot ng tubig itong higaan na ito. Kaya talagang hinahangad ko na mapatapos ko talaga itong mga kasinag yung bahay na yan. Kaya lahat ng halos sinasahod ko nun, diyan napupunta sa bahay na yung mga kasinag. Wala kaming ipon, wala kaming savings. Talagang itinuong ko talaga dyan. Diyan namin ibinuhos ni Mrs. O ngayon, may konti naman kaming inaalagaan na baboy. Ilang baboy naman kami dyan. Yun naman ang inuumpisa namin. Pero yung pagkain ng mga kasinag sa araw-araw, yun din ang problema kung saan kami kukuha. Yun ang iniisip ko mga kasinag, kung paano na, kung talagang bababa na ito ang pagbablog ko, kung talagang dadown na. Kaya yun ang naisip ko mga kasinag na no choice, pakaiwan natin si Bagwis mga kasinag dito. Ibang bayan naman tayo, ibang pagsubok naman ang suungin natin sa ibang bayan.
Pero ako'y nagpapasalamat mga kasinag ng marami sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Salamat po talaga mga idol. Taos puso pa ako nagpapasalamat sa lahat ng may pagkaloob nyo sa amin. Ngayon mga kasinag, hanggang dito lang muna. Maraming salamat po at mag-aasikaso pa ako mga kasinag mga dapat namin gawin. Medyo hapon na rin kaya. Ito lang muna ang tanging update ko sa inyo mga kasinag. Pero sa mga susunod na araw mga kasinag, subukan ko na kung maayos pa itong ating camera, subukan ko uling mag-vlog or yung cellphone ni Mrs. Ang gamitin ko muna sa ngayon mga kasinag. Kasi itong cellphone ko dati mga kasinag, kung maalala nyo, nung bago-bago pa lang ako nagbablog, ito ang cellphone na ginagamit ko. Oppo A5. Ito mga kasinag. Remembrance ko pa sa Dubai ito. Sa ikalawang bonus ko. Ito yung nabili ko. Hanggang ngayon mga kasinag, buhay pa. Kaya ito pa ang ginagamit ko mga kasinag. Dating pang-vlog. Kaso lang yung mga video ko baga ng mga kasinag, walang quality. Masakit panoorin, masakit sa ulo. Kaya kung hindi man maayos ng itong ating camera, yung cellphone ni Mrs. Kasi yung cellphone ni Mrs. mga kasinag, okay naman yan. Magaganda naman yung quality niyan kasi in-sponsor din yan mga kasinag kay Mrs. Yung cellphone niya na yan. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa lahat talagang ipinagkaloob ng mahal na Panginoon sa amin, lalo na kayo mga kasinag. Maraming salamat po. Ngayon mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat po.